Sorbetero. Isa na namang magandang araw sa inyo. Binabati ko ang lahat ng mga solid listeners na dito sa Sitio Pangil. Nandito na naman ulit ang lingkod niyong si Chris Santo. Muling maghahatid sa inyo ang isa na namang kwentong kababalaghan. Bata pa lang ako, mahilig na talaga akong makinig, manood o magbasa ng kahit na anong kwentong kababalaghan. Dahil dyan marami na akong naipong kwentong katatakutan. Lalo na yung tungkol sa mga nilalang ng dilim na sinasabing hayok daw sa dugo at laman ng tao o mas kilala sa tawag na aswang. Pero siyempre tulad pa rin ng dati, hindi na naman ito tungkol sa akin. Tungkol ito sa naging experience ng dati kong boss noong panahon pa ng kabataan niya. Noong meron daw isang mamang sorbiterong aali-aligid sa kapatid niya na hindi niya naman akalaing aswang pala. Aba, mukhang maganda na naman ang kwentuhan niyo dyan ah. As usual ng araw na yun, nag-uumpukan na naman kaming magkakatrabaho sa isang mesa habang kumakain kami sa company canteen. Break time na kasi at syempre, oras na naman para magkwentuhan ng tungkol sa mga katatakutan. Nag-uumpisa pa lang kami nung magsikain nang biglang dumating yung bisor naming si Sir Arnel. Ang isa sa pinakamabait naming bisor noon sa trabaho. Uy, bossing, kayo pala. Kain po. Akala ko hindi niyo na ako aalokin eh. Ano bang pinag-uusapan niyo? Parang ang siseryoso niyo yata kanina. Umupo si Sir Arnel sa harapan ko at nagsimulang ilabas yung baunan niyang may lamang lechon kawali na mukhang pagkasarap-sarap. Medyo nahiya tuloy yung ulam kong adobong atay na ulam ko pa nung nagdaang gabi. Ito kasing si Crisanto, sir. Nagtatanong tungkol sa mga experience namin sa aswang. Si Banjo ang sumagot kay Sir Arnel. Aba, ayos yan ah. Tama-tama, kung ganyan mga usapan lang medyo maganda ang may aambag kong kwento. Kulang na lang, kumampay ang tenga ko sa mga sinabi ni Bossing. Siyempre, na-excite na naman ako. Halos lahat yata kasi ng kwento ng mga kasamahan ko ay alam ko na. Bah, mukhang may baon si Sarah. Natawa tuloy si Sir Arnel sa biro ko. Ang totoo, hindi ko akalaing makikisali si Sir Arnel sa kwentuhan naming ganon. Wala kasi sa karakter niya yung mahilig din sa mga kwentong katatakutan. Malaking tao kasi si Sir Arnel. Matangkad at bato-bato ang katawan niya, kahit na medyo may edad na rin siya ng mga panahong yun. Nung binata pa raw kasi siya ay atleta siya. Active na siya sa basketball noon pa. Kaya nga naging scholar din siya sa isang universidad sa Maynila dahil doon. Siyempre naman, experience ko to nung binata pa ako at nakatira pa kami sa probinsya namin sa Cagayan. Maganda to. Uy, kung ganun sir, hindi na dapat pinagtatagal yan. Umpisahan na ang kwentuhan. Nagkatawanan pa kaming lahat ng nagkukumpulan doon sa mahabang mesa sa kantin.
Tapos saka palang nagsimulang magkwento si Sir Arnel. Sinipat ng binatang Arnel ang bunsong kapatid niya na kanina lang ay inihatid niya sa parke para turuang magbisikleta. Dadalawa lang kasi silang magkapatid, kaya ganun na lang niya kung protektahan ito. Lalo na't bago raw mawala ang tatay niya noon dahil sa malubhan nitong sakit, ay yun ang ibinili nito sa kanya. Siya raw kasi ang kuya, kaya kailangan ay bantayan niya ang kapatid niya, lalo't ito raw ang prinsesa ng pamilya nila. Kaya naman ganun na nga ang ginawa ni Arnel. Kahit pa siguro yung mga nasa 17 anyos pa lang daw siya ng mga panahong yun. Arnel, tingnan mo si Ara, tinawag ng mamang sorbitero. Naningkit daw ang mga mata ni Arnel nang makita niya ang kapatid na si Ara. Habang nakangiti itong inaabutan ng sorbetes ng mama na palagi rin nilang napapansing naka-istambay doon sa parke. Siyempre, bilang protective na kuya, agad naman daw lumapit si Arnel dun sa dalawa. Magkano ho yung kinuha ng kapatid ko, Manong? Napalingon naman daw sa kanya si Ara, pati yung sorbitero, nang bigla siyang sumulpot sa likuran nila. Libre lang yan, iho. Natutuwa lang ako dito sa bata dahil napakabibo. Nakangiti pa rin ang sorbitero. Pero hindi raw talaga maganda ang pakiramdam ni Arnel, lalo na't hindi ito makatingin sa kanila ng diretso. Dahil doon, inilayo niya na lang ang kapatid sa kahina-hinalang lalaking yun. Kinuha rin niya ang ibinigay nitong sorbetes kay Ara at itinapon sa basurahan bago niya inayang umuwi ang kapatid at doon niya ito sa bahay nila pinagsabihan. Huwag kang basta na lang tumatanggap ng kahit ano sa mga taong hindi mo kilala, Ara. Naiintindihan mo ba ako? Kuya, kilala ko naman po si Mang Nando. Kalaro ko po dati yung anak niya Kaya lang po, sabi niya, nabundol daw po ng jeep ang anak niya at ngayon, wala na po siya. Nasa heaven na. Napabuntong hininga naman si Arnel sa sinabi ng kapatid niya. Kahit na, bunso, alam mo namang delikado na ang panahon ngayon, di ba? Naaalala mo ba yung apo ng kapitbahay nating si Mrs. Santos? Wala na siya ngayon, Ara. Natagpuan siyang walang buhay doon sa may palayan sa labas. Isa raw yun sa talagang naging dahilan kung bakit ganun na lang kapraning si Arnel para sa kapatid. Kumalat kasi noon ang balita tungkol sa kapitbahay nilang kaedad lang ni Ara na pinagsamantalahan daw ng hindi pa nakikilalang lalaki at basta na lang itinapon sa palayan ang walang buhay nitong katawan. Ang mas nakakatakot pa doon, isa si Mang Nando sa mga sospek na inimbitahan noon sa istasyon ng pulis nang matagpuan yung bangkay ng bata sa palayan. Kaya kung pwede, bunso, wag mo nang uulitin ang pakikipag-usap sa sorbiterong yon, ha? Opo, kuya. Pero noong sumunod na araw daw, ay namataan na naman ni Arnel ang kapatid niya na kausap ang sorbiterong yon. Iha, bakit ba ayaw mong tanggapin itong sorbetes na ibinibigay ko sa iyo? Libre lang naman ito, anak. Sorry po, Mang Nando ha. Sabi po kasi ng kuya ko, bawal daw po akong tumanggap ng kahit ano sa strangers Hindi naman ako ibang tao.
Di ba magkaibigan tayo? Kasi kaibigan mo rin ang anak ko. Sige na, iha. Tanggapin mo na ito. Ang sabi kasi sa akin ng anak ko, huwag daw kitang kalilimutang ilibre ng sorbetes. Akmang tatanggapin na sana ni Ara yung ibinibigay ng sorbiterong si Mang Nando, nang biglang tabigin yun ni Arnel. Hindi ka ba nakakaintinding matanda ka? Di ba ang sabi ng kapatid ko ayaw niya, bakit ba pinipilit mo siya? Galit na galit daw noon si Arnel dahil sa pakiwari niya nga, parang inuuto ni Mang Nando ang kapatid niya dahil may balak itong gawing masama. Hula niya ay may halong kung ano, yung sorbetes. Gusto ko lang namang tuparin ang hiling ng namayapa kong anak, iho. Si Ara lang kasi ang nag-iisang kumaibigan sa kanya, kaya hanggang sa bawian siya ng buhay ay hiniling niya sa aking gawin ko ito. Manong, huwag niyo akong paandaran ng drama niyo dahil hindi naman ako naniniwala. Ang sabihin niyo may binabala kayong masama sa kapatid ko. Napatras daw nun ang sorbiterong si Mang Nando. At sa unang pagkakataon, ay tiningnan siya ng mata sa mata. Iho, mag-iingat ka sa pambibintang mo. Hindi ako basta-basta nananakit ng tao, lalo na kung wala naman itong ginagawang masama sa akin o sa pamilya ko. Pero tinawanan lang daw ni Arnel si Mang Nando. Palibhasa marami siyang kasamang barkada noon. Talagang matapang siyang makipagbarkadahan dito. Hanggang sa sinenyasan niya yung isang kaibigan niya na hawakan si Mang Nando, na sinubukan din naman sanang pumalag sa kanila. Kung hindi lang talaga napakarami nila noon. Siguro mga 6 daw sila noon kasama si Arnel. Huwag ninyong ituloy ito, mga iho. Hayaan niyo na lang akong makaalis at kakalimutan ko ang pangyayaring ito sa pagitan natin. Pero imbis na pakinggan daw nila ang sinabi ng sorbitero, ay sinimulan na ni Arnel na paulanan ito ng suntok, sipa at tadyak, hanggang sa halos hindi na ito makagulapay at namimilipit na ito sa sakit. Punong-puno na rin daw ng pasa at sugat ang buong mukha nito. Idagdag pa ang putok nitong nguso nang iwanan nito ni Arnel at ng mga kabarkada niya. Pag-uwi nila ng bahay, galit na galit daw sa kanya si Ara. Umiyak daw ito ng umiyak ng pagkalakas-lakas at paulit-ulit na sinabing, "Bad ka, kuya, bad ka!" Simula raw ng araw na yun ay hindi na nila muling nakita si Mang Nando sa parke. Doon pa lang daw nakampante si Arnel noon na sa wakas ay safe na ang kapatid niya. Yun nga lang talagang hindi siya kinakausap ng kapatid niya. Malaki ang tampo nito sa kanya dahil parang na-trauma ito sa nakitang panggugulpi niya sa tatay ng kaibigan nito. Pero 1 linggo makalipas ang pangyayaring yun. Habang nasa parke sila ay tumakbo papalapit sa kanya si Ara at nakangiti siyang inabutan nito ng sorbetes. "Kuya, ice cream." Parang kinurot daw ang puso niya nang makitang nakangiti na ulit sa kanya ang kapatid. Kaya hindi na siya nagtanong pa at agad na kinuha ang ibinibigay ng kapatid at dali-dali niya yung kinain. "Ang sarap naman ito, bunso. Thank you, ha. So, bati na tayo niyan. Hindi ka nagalit kay kuya?" "Galit pa rin po.
Hindi naman sa akin galing yan eh. Kay Mang Nando. Sabi niya ibigay ko raw sa'yo. Bait niya, di ba? Kahit bad ka sa kanya, binigyan ka pa niya ng ice cream. Yun lang ang sinabi ng kapatid pagkatapos ay tumakbo na ulit itong papalayo para makipaglaro sa ibang bata sa parke. Si Arnel naman natulala raw nung una at nabitiwan na lang yung sorbetes na nakain niya na. Pero maya-maya ay bigla siyang nataranta at nagpalinga-linga sa paligid. Ayun si Mang Nando. Nakatingin sa kanya ng masama habang nakatayo sa likod ng isang malaking puno sa parke. Akmang lalapitan niya sana ito nang bigla namang sumigaw si Ara dahil nadapa pala ito at nasugatan ng tuhod. Pumalahaw ng iyak si Ara, kaya napalingon si Arnel dito. Nang muli niyang balingan ang pwestong kinatatayuan ni Mang Nando kanina, hindi na niya nakita ulit ang matanda. Bigla na lang itong naglaho na parang bula. Pagka-uwi raw ni Arnel ng hapong yun ay sobrang sakit ng tiyan niya. Hindi na raw siya nakalabas ng kwarto niya nung gabi kahit para makakain man lang. Hindi naman daw siya nag-LBM pero talagang namimilipit daw noon ang sikmura niya. Suka rin siya ng suka at inilabas niya na ang lahat ng kinain niya simula kaninang umaga hanggang sa nakatulog na lang din siya sa sobrang panghihina. Eksaktong 12:00 raw ng hating gabi nang biglang maalimpungatan si Arnel. Pawis na pawis daw siya noon sa hindi malamang dahilan kahit na di-aircon naman ang bahay nila. Ang init! Pakiramdam daw ni Arnel noon, sinisilaban ang loob ng katawan niya. Para daw siyang nasa loob ng hurno. Hinubad na raw niya ang lahat ng saplot na suot niya at tanging brief na lang ang itinira. Pero talagang banas na banas pa rin siya. Maya-maya pa para naman daw siyang biglang nauhaw. Hubot-hubad daw siyang nagtatakbo pababa ng hagdan para magpunta ng kusina. Binuksan niya raw agad yung frigider nila. Pagkatapos kinuha niya agad yung malamig na tubig mula doon at inubos ang lahat ng laman ng pitsel nila hanggang sa huling patak nito. Pero hindi pa rin naalis noon ang uhaw niya. Kumuha ulit siya ng isa pang pitsel na may lamang tubig at ininom yun. Pero naubos niya na raw ang lahat ng tubig na laman ng frigider nila ay hindi pa rin naaalis ang matinding uhaw na nararamdaman niya. Bagkus nang mapatingin siya sa mga hilaw na karneng nakaimbak sa loob ng frigider ay bigla namang kumalam ng napakatindi ang sikmura niya. Noon lang daw siya nakaramdam ng ganong klaseng pagkagutom kaya halos mabaliw siya. Kainin mo! Masarap yan! Kainin mo! Yun daw ang sinasabi ng utak ni Sir Arnel noon habang nakatitig siya sa mga sariwang karne na pinamili pa ng mami nila kanina. Hindi na raw napigilan ni Sir Arnel ang sarili at sa huli ay bumigay din siya sa utos ng kung sino mang boses na yun sa utak niya. Sobrang sarap! Ganon inilarawan ni Sir Arnel ang lasa ng hilaw na karneng kinain niya ng mga sandaling yun. Manamis-namis daw yun. Malambot at napakasarap nguyain. Lalo na yung mga parteng may dugo-dugo pa. Yun na raw yata ang pinakamasarap na lasang natikman niya sa buhay niya. Kaya halos ayaw niya nang tigilan ang pagkain nun. Para daw kasing hindi pa siya nabubusog dahil may isang partikular na lasa pang hinahanap
ang kalamnan niya. Arnel, anak. Bakit kinakain mo yan? Hilaw yan. Halos mawalan daw ng ulirat ang mami niya nang maabutan siya nitong nilalantakan ang mga hilaw na karne sa loob ng frigider nila. Kitang-kita niyang namutla ang mami niya lalo na nang mapatingin ito sa bibig niyang nang mga sandaling yun ay maamos na dahil sa dugong nanggagaling dun sa mga hilaw na karne. Anak ko, ang ngipin mo, bakit ganyan na ang itsura? Kitang-kita raw ang takot sa mukha ng mami niya, kaya kinapa ni Arnel ang ngipin niya gamit ang dila. Doon niya lang naramdamang parang ang tutulis na nga ng mga dulo noon. Humaba rin ang mga pangil niya. Nanlaki daw ang mga mata ni Arnel ng mga sandaling yun. Bigla siyang nahintakutan sa sarili. Nasa ganun daw siyang estado nang bigla na lang humangin ng napakalakas. Dahil doon ay bumukas ang malaking bintana nila sa kusina na noon ay natatakpan lang ng mga bakal na grills at ng isang malapad na kulay puting kurtina. Napatingin daw sila doon ng mami niya at nakita nilang isang nakakatakot na nilalang na nabambalutan ng makapal na balahibo na nakakapit sa mga bakal na grills at nakangiting tinititigan silang mag-ina habang nakalabas pa ang dila. Bigla raw nawalan ng ulirat ang mami niya dahil sa sobrang takot. Humampas daw ang siko nito sa kanto ng mesa nilang nasa tabi lang ng kinatatayuan nito at dahil doon ay nagkasugat yun at nagdugo. Sobrang gulat daw ni Sir Arnel nang bigla na lang niyang nalanghap ang parang napakatamis na amoy na nanggagaling sa dugo na tumutulo sa siko ng mami niya. Literal daw siyang naglaway ng mga sandaling yun at halos mawala raw siya sa sarili nang marinig niya na naman ang mga bulong sa utak niya na nagsasabing, "Tikman mo, Arnel. Tikman mo, Arnel. Tikman mo ang dugo ng sarili mong ina." Sinubukan naman daw ni Arnel na pigilan ang kagustuhan niyang sundin ang sinasabi ng utak niya. Pero sa huli ay hindi niya rin kinaya. Handa na raw sana siyang lumapit noon sa walang malay niyang mami nang bigla na lang niyang marinig na may sumigaw sa likuran niya. "Kuya, anong nangyayari?" Pagharap daw ni Arnel sa pinanggalingan ng boses ay nakita niya ang kapatid niyang si Ara na agad ding natakot nang makita ang hitsura niya. "Kuya, bakit po dami mong hair sa face? Kuya, ang pangit mo, mukha kang monster." Nag-iiyak daw bigla noon si Ara kaya parang natauhan si Arnel. Tumakbo na lang siya palabas ng bahay nila na hindi alam kung saan pupunta. Takbo daw siya ng takbo hanggang sa mapagod na siya. Doon siya napadpad sa palayan sa labas ng subdivision nila. Matataas ang talahib doon kaya wala rin namang nakapansin na nandoon siya. Doon na siya nakatulog hanggang sa nasikatan na siya ng araw. "Arnel, gumising ka na riyan." Nagising daw si Arnel noon dahil sa sunod-sunod na pagyugyug sa kanya ng kung sino. Nangimulat niya raw ang mga mata niya ay ganun na lang ang gulat niya nang makita niya si Mang Nando. "Siguro naman ngayon madadala ka na, no? Magpasalamat ka sa kapatid mong si Ara. Kung hindi dahil sa kanya, baka tinuluyan na kita. Pinasubok ko lang sa iyo kung paano mabuhay ang mga nilalang
na ipinanganak na kakaiba sa lahat. At kung bakit hirap na makahanap ng mga kaibigan ang mga katulad naming aswang. Doon nanlaki ang mga mata ni Arnel. Hindi siya nakasagot sa sinabi sa kanya ng sorbitero. Ipinaalam din daw nito sa kanya na panandaliang pagkaswang lang ang ipinatikim nito sa kanya bilang parusa sa ginawa niyang pananakit dito noong 1 linggo. Bigla siyang natakot lalo na nang ilapit nito ang mukha nito sa kanya. Ito lang ang isang paalalang dapat mong tandaan sa buhay mo, Arnel. Kapag nanakit ka ng aswang, mas maigi pang tuluyan mo na. Huwag mo nang bubuhayin pa. Dahil sinisigurado ko sa iyo, babalikan ka niya. Pagkatapos daw noon, bigla na lang naglaho si Mang Nando sa harap niya. Pagtingin niya raw sa likuran niya, naglalakad na ito palayo. Napakabilis daw nitong kumilos, kaya sa loob lang ng ilang segundo ay nawala na rin ito sa paningin niya. Pag-uwi niya raw ng bahay, naghahanda na raw ang mami niya paalis, kasama nito ang kapatid niyang si Ara, na hindi na nito pinagkaabalahan pang palitan ng damit dahil hanggang ngayon ay nakapantulog pa ito. Mami! Arnel, anak, anong nangyari sa iyo kagabi? Sino yung... Mamaya ko nakikwento sa inyo. Sa ngayon, gamutin natin yung sugat mo. Sa barangay daw sana ang tungo ng mami niya para daw i-report na nawawala siya nang makasalubong niya itong paalis. Samantalang sinigurado daw muna niyang wala sa tabi nila ang kapatid na si Ara habang sinasabi niya sa mami niya ang totoong nangyari sa kanya. Simula daw noon, hindi na rin naman niya nakita pa ulit si Mang Nando. Parang umalis na rin naman daw ito sa lugar nila dahil may nakakaalam na ngayon sa sikreto nito. Samantala naging matinding leksyon daw kay Sir Arnel ang pangyayaring yun, na wag na niya ulit pairali ng pagiging bayolente, lalo na sa mga taong hindi naman niya nakikilala ng lubos. Sana ay nagustuhan niyo ulit ang kwentong ito, mga kasityo pangil. Marami pa akong baon. Kaya kung gusto niyong magpadala ulit ako ng sulat dito, mag-comment lang ho kayo. Ako nga pala ulit si Crisanto, isang simpleng taong mahilig mangolekta ng iba't ibang kwentong aswang na pwede ko rin namang ibahagi sa inyo. At doon na natapos ang kwento ni Sir Arnel tungkol sa karanasan niya ng panandaliang pagkaaswang na iginawad sa kanya bilang parusa ng sorbitero.